It's 2. Go pa yan, idol. Ha? Go pa yan. Go pa yan, idol. Ingat sa Manila namin. Gari pa bublay yung lawas mo yan, idol ah. Hindi kami idol. Ano, hindi ka mag-scatter. O, hindi. Gari mo bublay. Wala pang scatter, ano? Kaya na ibig. Oh, yun na, ha? Sige kita lang ng kuro-kuro din niya. Kaya tama na. Live ka na naman ah. Kaya talaga kuhan. Masain ka. O Manila ka boy. Kaya talaga tanong. Hindi pa sabi ko. Wala ping ingot ka na. Tuluan. Eh, dyan mo lang. Tayo kuhan mo. Kuhan lang sa kuhan. Sabi. Ha? Oh, pwede mas taas po. Oh, no, sa mga. Iyo. Taas mo lang. Oh, sige po. Nam, tayo ka na. Nakatukaw ay daul. Yan, goal. Kaduahan. 31, 32 ba yan? Tama? Yan, ilang location ko digde. Wala po kayo. Yan ang location ko, 31 to. Nagpara. Ay, dito po sa Tuluan. Tuluan. Yata, nakitali ka na? Vamos. Ay, ito motor duman, karagat ka na? Yo, yo, yo. Kasya, ba kayo ito? Bago nito. Para. Sa stribo. Tara ko to sa camera. Wala mo mga sumang. Ah, tayo ka man. Okay lang naman, no? Sige, down! Yan, pinarabas. It's to bagay niyo. Makupsiton talaga. Malupit talaga yun. It's so makupsiton.